Ini, alam ni. Parehas ng Rose Pharmacy ba? Ang pharmacist na ilang lisensya. Indutas balay oh. Kaya pero kuya. Tayo ba? Japanese. Ganit yan nakakasakuan. Nasa pa naskilid pa O ganit. Maginaina ganda tanong. Ay. May bio din niya, bio. Na may mga falls makita dito ba? Na may white cave dito nakasuot ko. Dapat sabi mag-imagine kung sila manipis kuya pero Sauna. Sauna. Dapat ko manipis kayo nag-white caving ni. ay naman construction. Ang TOM ko nung naaling Oh. kuhan ha? Mag-quality. Manggubatag ko. Bukid. Di ay mo natin magpalit lang tag truck. Oh. Then maki-contract ka, contractor. Tapilo mo apil ka hakot. Maura man na. Per hakot. Oh, per hakot. Adang truck lang porting mahala. Mga trabante nandiri. Oo. Mga siya pasel, sige, atong pagkas, atong pag-abot. Kada po ba na, linya ka pa na, uli na imong linya niya po. Ano, may na imong sa sulag gamay. Mga linya yung konsuan ba? So gagamay. Sige, tagsakasako. Usakasako. Sugod tagbalas, tag 14. Kuliyaw ko ito ko umigang tawag. Unang buwan ko na alam, lison niya. Mabang sa pison. Oh. Wow na, mahal mo na. Per hour. Per hour mo ng mga... Palit sa lison gamay kayo. Unang buwan, balik. Taras ka, kuhaan, bilindang, maragyaw, maraburabu. Guba na doon dito tita. Hindi man stable ang yun. Mag-ahari sa tayo. Okay na itong mag-abang-abang ko sa kanya. Mga pinalakasan. Tayo mo, ikaw. Muna, tiniok na ako niya. Grabe po, nagsukan na. Sukan na ko na siya kuhan. At higit ka na. Sukan na ko na siya kanang, pas ka mo, ano na? Kamunggal? Hindi ka nang... Ano, pas ka mo, diba? Kamuti taps? Gaya niya. Isda tuloy. Hindi tuloy. Kanang... Nipis. Ah, tagipis dyan. Sa karon. Sa karon. Kanang iya mga... Kanang mga trabahan. Reklamo eh. Sa mga taon niya. Okay, tagnipis ko niya. Mahal sa kag-ugat. Hindi ka ng trabaho sa ilang balay ba? Basta ilang balay. Oo. So kung apel ang trabantis mo siya mo budget. Grabe mo na, nasa rin. Mas labi gabi? Iri na eh. Kuhan. Ang tawag ka ng Ismael Buwal. Ah, nasa ibig. Ano siya, resort? Oh. Oh. Nasa bako.
Oh, atong gikaliguan nilang Jersey karon pa reunion nila. Dito mo sila gidala sa anak ni Alan, kay kauban man nila. I-free ang binyo. Nanihatan pa ko na gusto kong pinasal. Ah. Ay, nakaayo. Na may bigger eh. Dali, nawalan ka. Ay, Na may bigger eh ah. yung lang ako sa pagkatakpan ng mga marites. Pang. Mga kuwano ba ka ng dili tama? Wow, wala na dali sa baho ah. Parang sa nang Guadalupe ba? Pagtangan sa baho, biyaan mo dito. Nawa. Oh. Napa. Sapa na sa ubos, dili. Sapa. Oh, siya katantas. Oh, inyo ang coverall. Ang bukid sa atbang di kuwari. Di pa manina ni sa unang dito eh. Puros ba Ito yung dito? simentado. Puros gid pang yun. Ano rin? Ya, ang katong bato, mga itong nga bato ba? Laro kayong niyagi pagkwari. Ah, traffic yan eh. May ibot ko kasada diri house Danao. Ah, wah. Danao ang kasada. Kita kaskilat. Picture ito, picture. Ranel pa rin, picturean ko. Picturean ko. Iuwan man di. Saan mo naman? Pag nga na, ginagawa. Dire, kalagutan ako sa akol, baka itong maglihok ta niya sa pero may mag-uwan. Ah, Nga si mama dito sa Samoan na sigpa nito. Ngayon. Maraming padong sa mga ating unang makita ni mong balay sa una kato pang the place dole sunod ni mong makita kato ilang ka ng Gerto abing sunod silang ng susi na dito sa kuwan so damo ana karon dagan na kayo ng ano so kung mga wagtang ra ng taga-Negros diyan diha ana hindi mo yo dakha na naman nila. kaghan na gani yun mas dapit. Kita ka? Walay sa tornado, inana gamay. Wala na mga dito sa Texas. Asa man din ang kusog kayo mo tornado tayo? Wow, ma. Oh. Sa mga City Thunder. Nagsadik ko sa pagkakay. Grabe yung kayo ba? Guba yung balay. Pero nangyay pa yung mamuyosa, di mo no, hawa. Balik laing city ba? Or lain na state. Nagturog yung kihapon. Manindot kay balay, guba. Mabili nila, kanala lang ilang iro. Patay di ko makita nun kaya mag-bag. Kanang Switzerland no,